Hi everyone, welcome back to my channel. And today, mag-aamba... Hello mga ka-super! And today, excited na ako ipakita sa inyo. I-unbox ko tong regalo ng aking asawa. Hindi ako nag-brag or nagyayabang, but I'm just so happy na sinusuportahan niya ang aking YouTube journey. Kaya ito na, bibilisan ko na kasi kakain na kami ng dinner. So, nagulat ako kasi sabi niya sa akin, soon na daw yung gift niya sa akin kasi yung cellphone na ginagamit ko for vlogging and for the YouTube is nag-shutdown na. So, kailangan ng palitan. Kaya ayan. So, ito yung packaging na binili namin sa Manila noong Christmas season. Kaya hindi na ako palaging nakakapag-upload because yun nga, nag-shutdown yung cellphone ko, so kailangan ng palitan. Kasi by the way, cellphone ang gamit ko kasi mas convenient bilhin at saka hindi pa ako ganun confident na mag-vlog in public. So ito, yung binili niya sa akin, VIVO S1. Sa mga gustong malaman yung mga details about this, pero hindi ko ma-promise na ibigay sa inyo yung detailed talaga. Kumbaga yung kung anong nakita ko na nalaman ko dun sa salesperson, ibabahagi ko sa inyo. So S1, meron siyang 65GB RAM, 128GB ROM. Hindi ako masyadong familiar doon. May AI triple camera, in-display fingerprint scanning. So, very very useful para sa mga kids na ayaw nating paggamitin ng cellphone. So, i-register nyo lang yung thumb mark nyo or any fingerprints. And then, meron siyang 32MP front camera, kaya malinaw. So, sana magbigay ko sa inyo yung dapat. Actually, ito, nabuksan na namin. Ayan. So, kaya i-unbox ulit natin because para makita rin ninyo. Siyempre, pag bibili ka ng cellphone, kailangan i-check mo kung new ba yung quality. Kasi minsan, mga recon, diba, yung mga cellphone. So, ito, maraming freebies dun sa SM Manila kami bumili ng VIVO. Meron silang kiosk doon sa baba. Ito yung package. So, ayan. Diba? So, scan natin yung aking thumb mark. Thumb mark. Yung aking thumb. Yes. Tapos, ayan, nag-edit ako dito ngayon. Tapos, maraming features makita natin dito. Itong case na to, actually, yung binibili ko, yung kulay niya parang pang unicorn. May light blue, may pink, kaso nagkamali ng kuha. So, siguro may purpose kung bakit ito yung nakuha nila. Kasi yung diamond daw na yan nag-illuminate ay hindi siya yung nakikita mo palagi everywhere. So, ibig sabihin, limited edition. So, it comes with a guide. Yung pangbukas ng iyong for the SIM card. Dito ata. Hindi ko pa ito na-explore. Actually, yung SIM card ko, hindi ko pa na-transfer. Then, yung earphone. Then, yung charger. Fast charging daw ito. Nung unang kong chinarge siya, ay 45 minutes lang. At fully charged na daw yun. Kasi, usually, diba before, kapag ka nag-charge ka, nag-end up to more than siguro mga 7 hours. Diba ganon? Yung initial charging. So, ayan. Meron din silang yung plastic something dito sa, yung clear plastic para maprotektahan yung cellphone natin. This cost 300. Pero yung pinaka-durable daw ay 600. So, pinili namin yung cheaper. So, ang freebies, ang maganda doon, alam nyo ba? Kasi, nagpunta kami sa iba't ibang shops. Medyo mura nga lang. Pero hindi Vivo, ibang brand. Pero wala siyang earphone, headset. Yun ang pinaka-importante pang mga vlog, diba? Because of the mic and yung earphone. Especially kapag maming katulad ko, usually kapag gusto kong mag-edit, hindi ko ma-edit kapag natutulog yung mga bata kasi maingay. Meron siyang free, ito power bank. And then, sa likod yung pang
hawak sa likod, pang stand din, pang mount sa isang surface. Yun, hand grip. So, ito yung mga freebies niya, hand grip. Tapos, ito yung power bank. Then, merong earphone. Because yung ibang stores, ibang brands ay wala silang extra, charger lang yung kasama sa kanila. So, tingnan natin, explore nga natin kung ano meron dito. Maganda, ayan o. Nakalagay na dyan yung mga dapat mong kunin, like, yung, kung hilig ka kumanta, meron dyang Wheezing, install na yung Facebook. Tapos, nagulat ako kasi, yung isang cellphone ko na nag-shutdown, nandun pa rin yung Facebook ko and yung Messenger, but meron siyang application na for cloning. So hindi ko na kailangan pang mag-reinstall, maglagay na, kasi nakakalimutan ko yung password ko eh. So nangyari, nag-upload siya. Kaya ang ganda kasi nailagay ko agad yung mga details doon sa mga pictures na pwede ka upload sa Facebook. Then, what else we have here? So, ibig sabihin, kung 128 GB, ibig sabihin, marami ka nang magagamit dito na videos, na pictures, kasi mahilig akong mag-video, diba? Because of yung aking passion. Tapos, ang nakakatuwa dito, diba? Usually dito, pababa, yung mga details na gusto mong baguhin, like yung sa lighting, yung kung gusto mong silent. Pero dito, makita natin sa baba, yan. At itong pinaka natuwa ako kasi may eye protection siya. Eye protection. So, pwede mo lang yan, yung eye protection. Yan. Para ma-lessen yung exposure mo sa light nito at para makontrol din at hindi ka, yun nga maganda kasi yung ginagamit ko yung dati kong cellphone, I was wondering bakit lagi masakit yung mata ko. Your phone has no SIM card installed, so I can't help you with that at the moment. Okay. Bigla siya na ganun na. Okay. So, kung medyo bumabagal na, may speed up dyan. Speed up. Pinutin mo lang yan. Tapos, ang nakakatuwa doon, dahil usong-uso na ngayon wait a while. Nauuso ngayon wait a while So, nakakatuwa ngayon dahil usong-uso ngayon yung OTG. Hindi mo na kailangan maglagay ng SD card. Ayan o. OTG ready na siya. Taray! So, I'm just so happy. Dahil naman problema talaga ako, hindi ko ma-update yung FB, yung aking YouTube. Sabi ko, naku, patay na. Hindi na ako makakapag-upload. So, luckily, naawa sa kanya asawa ko at binila niya na ako. So, ayun. Ito, this cost 12K plus yata. Tapos, plus may freebies, kaya natuwanan ako. Sabi nila, 14K daw ito. And then, nagkaroon sila ng promo. I don't know if that is true. And naging 12,000 na lang. So, yun. Yun na ang pinaka natuwa ako kasi yung sa ating ayan, may app clone siya, app clone. Tapos meron siyang care for the eye. So kung lagi kang gusto mong mag-edit sa gabi pero not advisable na matutulog ka, naka-lay down ka tapos madilim, tapos mag-edit ka, maliwanag yung cellphone mo, not advisable pa rin kahit na may eye protection ito kasi baka nagkaroon ako ng dry eyes because of using cellphone rampantly sa gabi. So ayun, ito na, unbox ko na. Thank you Lord for the opportunity, for giving me this kind of gift, for having a husband na talagang supportive. And thank you sa mga subscribers. I hope that you enjoy watching. Sana nagkaroon din na kayo ng idea kung ano ipapurchase niyong cellphone itong holiday season at itong New Year. Bye guys, thank you for watching. Sana po continue to support my YouTube channel. Bye!